Good morning! Magluluto ta ng kumba. Kumba for today. Hello mga kainato, pupunta po tayo sa isang handaan ngayon na tayo po ang nagluto. Magpapakabuso tayo ngayon. Ni Mama Susan Panginoon, ni Maring Susan Panginoon, Lord. Salamat, Lord, sa iyang pinabuhi na nakaabot siya karong 60 years old na siya na siya po ay isa ng senior. Salamat sa Panginoon, Lord, sa imong presensya, Lord, sa kusog na imong ihatag sa iyang panlawas, Panginoon, Lord. Bisan pa, Lord, sa mga naadari, Panginoon, Lord, ikaw, Lord, ang mag-bless sa imong sa karong kahaponan, Panginoon, Lord. Ikaw, Lord, ang upan sa amo, Panginoon Lord, na kung wala ka, Lord, na wala mi diri, Panginoon Lord, na wala mi mahimo kung wala ka, Panginoon Lord, sa imong tabang. Salamat, Lord, sa iyong presensya, Lord. Namin diri karon para mag-enjoy, Lord, sa birthday celebration ni Maring Susan, Panginoon Lord. Salamat, Lord, sa iyong kinabuhi at sa iyong family, Panginoon Lord, na ikaw, Lord, ang magpagpo, Panginoon, na ilang pinahanglan, Panginoon Lord, na ikaw, Lord, ang magpadayon sa iyong kinabuhi, Panginoon Lord, na mag-alagad sa imo, Panginoon Lord, sa pangalan ni Jesus. Amen.
Inatu.